and again. So, for today's mukbang, ang imumukbang ko po ay Rellenong Bangus. Ito siya. Malaki-laki din siya. Ayan. Rellenong Bangus. Hindi ko pa dito namumukbang sa channel namin. And meron lang po akong dito. Itlog na maala, tapos kamatis, at saka asin na nilagyan ng sibuyas. Ayan, onion. So, ayan. Samahan nyo ako ulit kumain. Actually, ang aga ko ngayon nag-film. Maaga pa siguro nasa 10 pa lang. So, brunch na to. So, marami na naman tayo makakain. Kasi at tagal ko na din hindi nakakakain ng Rellenong Bangus. So, magkakamay lang ulit ako kasi malinis na yung kamay ko. And, ayan. Mix lang natin to. So, ayan. So, by the way guys pala, today is December 3. So, 1 year na din kami sa YouTube. At meron palang bagyo ngayon. So, keep safe everyone. Agad ko na din itong i-upload. So, kung ano naman kayong gagawin, dito na lang kayo sa bahay. Diba? Kumain na lang kayo ng kumain maghapon. At least safe pa kayo. Kesa lumabas kayo, matatraffic. Kaya sigurado traffic niyan. Kasi alam nyo na, maulan. Kapag maulan, diba? Traffic sa kalsada. So, ayan. So, ayan siya. Sarap. Sarap ng Rellenong Bangus. So, ayan, 1 year na kami sa YouTube. Kalain mo naka 1 year na kami. Hindi namin in-expect talaga na aabot kami sa ganito. December 3 yung first upload namin sa YouTube. Natandaan ko pa yon. And, family mukbang yun. Kami tatlo ng anak ko at saka yung asawa ko. Tanda ko yung first video na in-upload namin. Ang sarap. Ang sarap nitong Relleno. Nung una hobby lang namin hanggang sa ayan, eto na 1 year na kami at monetize na yung channel namin. May ads na. Dati lang kami nanonood ng mga video ng mga sikat na YouTuber na sila may mga ads na, di ba? So, ngayon kami din may ads na. So, super thank you sa mga nanonood ng aming mga videos. Simula nung kasama ko yung sister ko nagmumukbang, yung anak ko, hanggang ako na lang muna ngayon. Pero huwag kayo mag-alala kasi 1 month, wala lang 1 month actually. Uwi na yung mister ko at makakasama ko ulit siya magmukbang. So habang nakabakasyon siya, wala kami iba gagawin kundi magmumukbang. And magpa-family vlog. Parang hindi siya mainip sa bakasyon niya. So makakasama ko na ulit sa magmukbang. So, Rellenong, oh. Tamis-tamis siya. Masasabi nga, i-enjoy mo lang, huwag mo masyadong ang to. Seryosohin ang YouTube, lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang. Kasi maiinip ka talaga. Especially sa ating mga tawag dito, normal lang na tao, ordinaryong tao lang. Diba, hindi naman tayo sikat. Maiinip ka talaga kung yun yung aanuhin mo. Iisipin mo, ang tagal ko mag 1,000 subscribers, at tagal ko makuha yung 4,000 watching hours. So, enjoyin mo lang. Upload ka lang ng upload. Baka sa susunod, channel mo naman yung may ads na. So, ayan. Kasi ganun din ako dati, sabi ko sa mister ko. Parang walang nangyayari, parang ang dami na namin uploaded na video.
Pero parang hindi pa namin nare-reach yung 4,000 watching hours. Parang ang tagal-tagal ma-reach yung requirements ni YouTube. Tapos ayun, sabi sa akin ng mister ko, mag-isip lang tayo ng content na papatok sa mga viewers, and i-enjoy mo lang kasi once na ni-rush mo yan, baka lalong hindi ka mapunta doon, hindi ka makapag-isip ng maayos. Kasi guys, dito po kay YouTube, hindi po pwede na upload lang ng upload. May mga community guidelines po yan. May mga do's and don'ts si YouTube bago ka mag-upload ng video. Hindi po pwedeng bara-bara. Especially ngayon, sobrang strict niya. Kung mapapansin nyo, hindi ko laging kasama yung anak ko magmukbang. Kasi meron na lang pong bagong labas na policy si YouTube, lalo na sa mga bata. Pinoprotektahan po kasi talaga ni YouTube yung mga bata. So, ayan. Kaya limit ko na lang siya nakakasama or makikita sa aming channel. Pagdating na Mr. Kumor, ang kaming dalawa siguro sa mukbang. Ayan, safe na safe. Ang sarap na ito na maalat. Hindi siya maalat talaga yung pinaka egg white niya, yung white niya. Yun yung gusto ko eh. Tapos yung pinaka egg yolk niya, parang siyang alige. Masarap. So, ayun lang. Quick tip lang. Lalo na, nakawan yun na kami sa YouTube. Hindi namin nakalain din, no? Yung subscribers kasi mabilis lang kuhanin yan. Yung mahirap lang talaga yung watching hours. And alam ko dapat yata 1 year bago mo 1 year dapat kunyari nag-create ka na ng account mo, 1 year na siya, and then hindi mo pa na-reach yung 4,000 watching hours, yung requirements ni YouTube para magba-back to normal back to zero ka ata again sa watch hours. So, hindi lang ka sure, pero para safe, sabi ko nga sa inyo, ayan, nagsipag ako mag-upload, nag-stream din ako. And of course, sumunod tayo sa guidelines ni YouTube sa mga policy niya. Kasi mas masarap sa pakiramdam na kung yung channel mo, di ba, walang strike. Ako, personally guys, never pa kami nagka-strike sa channel namin. Hindi pa kami nagkaroon ng copyright. Hindi pa kami, alam niyo yun, napadalhan ng mga email ng mga strikes. Hindi ba? As in, kahit isa, wala, zero kami dyan. So, wala, masaya lang ako kasi mas okay talaga na kapag sumunod ka sa mga rules and guidelines ni YouTube para, alam mo yon, hindi ka kakabahan. Kasi hindi ka talaga bibiruin ni YouTube eh. So, ayan. Mas okay kung doon tayo sa safe. So, ayun. Ubus na din yung kanin ko habang sasalita ako. Ganun lang kasi yung mukbang ko. Gusto ko lang talaga magmukbang. Ayun, nakain sa bangus. Gusto ko lang talaga magmukbang dahil nga 1 year na namin ngayon. Actually, nawala sa isip ko eh. Nakita ko lang sa Facebook. So, ayan. Na, yung memory na 1 year na pala yung yung first upload namin. So, yun, sobrang happy ko lang. So, yun guys. Nga pala, may nagpapa-shoutout. Si Ma'am Ana Lisa Bolante. Hello po sa inyo. Ma'am Ana Lisa Bolante. Shoutout po ng bonggang-bongga. Maraming salamat po sa panonood ng video namin. And, ayan, salamat po sa shoutout. And thank you so much po, Ma'am Ana Lisa Bolante. Tsaka guys, sa mga may gusto magpa-shoutout pa dyan, comment down below para ma-shoutout po namin kayo. O ma-shoutout ko po kayo sa next mukbang videos namin. Thank you so much po. And please, pakilike po itong video
kung nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe to our channel na rin. Thank you so much po. Bye-bye!